Gusto mo bang malaman ang tatlong investing strategies for beginners kahit na ngayong panahon ng krisis? Ibibigay ko sa iyo yung tatlong pwede mong simulang strategies kahit na sa panahon ng krisis or kahit na may pandemic. Pero dapat tapusin mo yung video na ito para malaman mo yung buong detalye. Pero may good news ako sa iyo. Kung gusto mo pang mas matutong mag-invest sa Philippine Stock Market pero hindi mo alam kung paano, kung ikaw ay isang empleyado, entrepreneur or self-employed, OFW or seafarer, busy professional, retiree, housewife, mom or dad, iniimbitahan kita sa aking free online webinar tungkol sa paano magsimula mag-invest sa Philippine Stock Market. Ilalagay ko yung link dito sa baba at sa description para madali ka makapag-register. Hindi lang yan, bago magsimula ang ating free training, gusto kong mabigyan kita ng free ebook on how to start investing in the Philippine stock market. Ilalagay ko din yung link sa description para mas madali kang makapag-subscribe or para mas madali mong ma-download yung free ebook. Ngayon, eto na. Ready ka na bang makinig sa akin kung ano yung mga 3 investing strategies na pwedeng simula ng isang beginner kahit nasa panahon ng crisis? To your fuller way of life. Pero binibilin ko na kailangan talaga aralin muna natin yung stock market bago tayo magsimulang mag-invest. Okay? Yun yung number 1 bilin ko. Aralin ang stock market para ready tayong mag-invest dito. Dahil madami tayong mga dapat matutunan at alamin sa stock market na pwedeng makatulong sa ating finances. Okay? So sisimulan natin sa number 1 investing strategy. Kung ready ka na, ibibigay ko sa iyo yung 3 investing strategies na pwedeng simula ng beginner. Kahit na ngayong panahon ng pandemic or panahon ng crisis. Ang number 1 na pwedeng gawin na strategy is Peso-Cost averaging. Dahil ang Peso-Cost averaging, ito ay pag-i-invest sa stock market on a regular basis. Pero ikaw yung mag-identify kung capable ka bang mag-invest on a regular basis. Halimbawa, capable ka mag-invest quarterly, capable kang mag-invest monthly. So ikaw yung makakaalam nun, depende sa budget mo. Tingnan mo kung yung Peso-Cost averaging ay para sa iyo. Okay? Tingnan mo, i-consider mo siya and i-review mo yung budget mo para sa iyo ba itong Peso-Cost averaging. Itong Peso-Cost averaging, gagawin mo to consistently on a regular basis. At long term din ito. Long term. If sa tingin mo, mag-iintay ka ng kita ng bukas, gusto mo may kita ka na, this is not your strategy. Hindi Peso-Cost averaging ang strategy mo. Kung gusto mo, bukas kikita ka na. Kung gusto mo, next month kikita ka na. Peso-Cost averaging, pang matagalan to. This is long-term. So, ready ka dapat sa long-term investing kung Peso-Cost averaging yung iyong strategy na gustong gawin. Number 2 is pwede ka din mag-index fund investing. Ang kagandahan sa index fund investing ay it copies or tracks yung composition ng Philippine Stock Exchange Index or yung PSEI. Kasi itong mga 30 stocks na nakalista sa PSEI, ito yung mga good stocks. So ang kagandahan sa index fund investing ay para ka na rin nag-invest na nakadiversify yung pera mo. Kasi nga, yung PSEI, 30 stocks yun. And yung index fund, it tracks or copies yung composition ng PSEI. Meron yan, pwede kang mag-invest sa index fund, 2 klase. Pwedeng mutual fund or pwedeng exchange-traded fund. Yung mutual fund, may fund manager yan. Yung exchange-traded fund, it is like an ordinary stock na ikaw mismo ang bibili at magbebenta. So para siyang stock na nakalista sa Philippine Stock Exchange. Okay? And number 3 na pwede rin simula ng mga beginner ay dividends. Ibig kong sabihin, tingnan mo kung anong stock yung nagbibigay ng magandang dividends. Kaya lang, kung gusto mo yung stock na nagbibigay ng magandang dividends, make sure na good stock yung pipiliin mo. Kasi itong dividends na itong mga stock na nagbibigay ng dividends, as much as possible, syempre gusto mo na regular yung dividend na makuha mo. So dapat good stock to kasi kahit paano ilo-long term mo to kung gusto mo on a regular basis eh. So gagawa ka dito ng hahanap ka dito ng mga stock na nagbibigay ng dividend na for example, gusto mo ba quarterly nakaka-receive ka ng dividends, annually. So ang bilin ko lang, make sure na good stock. Kung gusto mo pang mas matutunan kung paano talaga mag-invest using Peso-Cost averaging, paano mag-invest ng index fund, at paano mag-invest or maghanap ng stock na nagbibigay ng magandang dividends or ng mataas na dividends,
iniimbitahan kita sa aking free training dahil isa yan sa mga i-share ko sa iyo, yung exact demonstration kung paano mo yan gagawin. Okay? So, kung meron ka pang katanungan, ang magandang gawin ay comment mo na dito sa video na ito. At mag-comment ka din ng learn more kasi once mag-comment ka ng learn more, pwede kong i-share sa iyo diretso. Personally, bibigay ko sa iyo yung link ng free webinar and free ebook para mas sigurado na maka-attend ka ng upcoming free webinar natin. Okay? Because my goal is to give inspiration and motivation to every Filipinos to achieve one's financial goal through stock investing using the Fuller Method's simplest and most practical approach. Kung nagustuhan mo ang video na ito, please don't forget to like, share, and subscribe. Mas maganda kung i-click mo yung notification bell or yung bell button para mas ma-notify ka whenever mag-upload ako ng video. Ganun po kasi ang dapat nating ginagawa para siguradong lahat ng mga videos ko ay matanggap mo. Salamat! Muli ako po si Cynthia Fuller na nagsasabing, learning is a continuous process, but learning without implementing or applying is like holding grains of sand because it will just slip away from your hands. Salamat, and I'll see you in my next video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, please don't forget to like, share, and subscribe. Mas maganda kung i-click mo. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mas maganda na Kung nagustuhan mo ang video na ito, please don't forget to like, share, and subscribe in this video. Okay? Mali.